Yo, what's up mga chong? Ako pala si Vfeng Gaming and welcome sa first tutorial video ko kung paano gawin yung stream starting soon. Yan. Huwag mo nakalimutan i-follow si Vfeng Gaming sa sa page ko. Yan. Like, follow, and share. Huwag niyo kakalimutan yan. Yan ang huwag niyo kakalimutan. Sa mga susuporta sa akin, maraming salamat. Pero pangunahan ko na kayo ng salamat. Ito, ganun. Simulan na natin. So, ganito yan. So, mag-a-add ka ng scene. Add ka muna ng scene. Yeah, hello? Ayan, wala akong maisip eh. So, add ka ng scene dito. Tapos, yan. Display, wag mo sundin itong display capture para lang makita nyo. Ayusin natin ulit. Para malinaw sa inyo. Okay. Yan, ganito yan. Nasa Streamlabs na kayo. Punta kayo sa sa Teams. Pagpunta nyo dyan, maghahanap ngayon tayo ng free. So, may mga tag naman dyan. Click natin. Na-loading siya. Ito yung mga niya, animated, no? So, maghanap tayo ng free. Wala. So, doon tayo sa team talaga. So, mahirap kasi maghanap ng ngayon dito. Noong nakaraan, ang dali ko lang nakakuha. Tayo isa-isayin natin. Tingnan natin kung ano ba to. Kung animated ba to. So, hindi siya animated. Maghanap tayo ng animated. So, makikita nyo naman yan dito. May nakalagay animated. Next lang natin. Siguro sa mga page na pababa, meron na yan. Pataas pala. Sorry. Karamihan dito free. Karamihan din may bayad. Balance lang din. Ito, try natin to. Install overlay nyo lang. Yan, free siya. Yan na yun. Ito yung kinaganda ng Streamlab OBS. Kung high-end PC ka, di mo na kailangan ng klase kasi ito na. So yan, streaming starting soon. Click nyo lang to. Yan, copy nyo. Browse. Yan, copy. Tapos punta ka ngayon dito sa dito. So tanggalin ko muna tong scene na to. Dadalawain ko na lang. Ayan, para malaki. Ayan siya. So paano nga ba yun? Ito yun. Add nyo lang yung media source. Tapos, okay na, ganyan mo na lang. Tapos browse. Yan, okay na. Tapos ilop mo na kagad. Paste mo na lang doon. Yan, ito siya. Paano siya? Yan. Para mag-fit, pindutin nyo yung shift. Pipit ko automatic yan. Basta ganunin mo lang. Yan, streaming starting soon. Paano ba yung may mga sumasayaw or yung may mga So, ganito yan. Pag meron ka ng na-download sa YouTube na mga green screen background, add scene mo ulit na ay sa source ulit, add source, media source. Punta ka ulit din sa scene mo. Tapos browse. O, depende sa mo din-download yun. Kung may download folder ka yun. So, example ito. Look mo na kagad siya. Bakit green? Kuya, Chong, paano ba? Ganito yan. I-filter mo lang siya. Click mo filter. Tapos, chroma key mo lang. Yan, tapos okay mo lang. Ayan na siya. So, maghanap pa lang ng quality na
na maganda-ganda sa YouTube. Ito kasi di maganda quality nito eh. Okay. Wait lang. Paano baliitan, Chong? Masyadong malaki. Ayan. I-shift mo lang siya. Ayan. Liliit na siya. So, lagay mo na kahit saan. Saan mo gusto ko. Depende sa diskarte mo. So, paano ba mag-add ng music, Chong? Paano naman? So, punta ka lang sa YouTube. Yan. Punta tayo sa YouTube. Refresh ko lang. So, sa akin, non-copyright. Sa search nyo, non-copyright music. So, maghahanap tayo dyan. Ito, non-copyright talaga to. So, papalitan mo lang siya ng playback speed. Yan, may ads kasi. Today is the most important gig of my life. Naalala ko pa ang lahat. Playback speed nyo, ganito. 1.25. Tapos, balik tayo doon sa scene na yun. Ayan, ganyan siya. So, ganun lang. So, wag niyo kakalimutan i-follow ako sa Vfeng Gaming. Huwag niyo kakalimutan i-follow si Vfeng Gaming, i-like yung page. Tapos, subscribe kayo dito sa channel ko. Ililink ko dito sa description. Yan, maraming salamat. Ingat kayo mga chong. Choy choy.